aming panalangin. Ipanalangin din natin ang mga taga-matulong at lahat ng mga taga-manawag, naway tayong lahat maging kasangkapan ng Diyos sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian at pag-ibig at katarungan. Ama namin mapagmahal, bigyan mo ang aming kahilingan at pagkaloob kami ng tunay na kapayapaan at kaligayahan at ang anak ni Kristo na aming Panginoon.